Kumusta po kayo mga ginigiliw kong tagapakinig? Muli po ay narito tayo para sa isa na namang kwento ng kababalagan. At tulad po ng dati ay hangad ko pong lagi na sana'y abutan po kayo ng pagtatanghal na ito na nasa mabuti pong kalagayan, ligtas sa anumang uri ng kapamakan at karamdaman. Wag. Iyan ang malakas na sigaw nung babae. Para pigilan sana ako sa ginagawa kong pag-atake sa kanyang asawa. Pero nagpatuloy pa rin ako sa aking ginagawa. Na tila ba walang naririnig. Gayong napakalakas naman ng sigaw na iyon nung babae. Tama. Sadyang binabaliwala ko lamang ang mga pagsigaw niyang iyon. Sinadya kong magbingi-bingihan pagkat baliwala naman talaga sa akin ang mga tinig na iyon ng pag-awat dahil wala akong pakialam. Dala na rin ng matinding sama ng loob na nasa aking dibdib. Bunga ng mga naranasan kong pang-aapi. Ilang sandali pa ay walang buhay na bumagsak ang katawan ng kanyang asawa at napalitan ng nakakakilabot na pagtangis yung ginagawa niyang pag-awat na iyon. Humahagulgol ito sa pag-iyak nang kanyang lapitan ang bangkay ng asawang naliligo sa sariling dugo, habang ako naman ay dahan-dahang naglalakad papalayo na para bang walang nangyari. At nabulabog ang katahimikan ng gabi ng mga panagoy at nabalot ng matinding kilabot dahil sa karumal-dumal na pagkamatay ng kanyang asawa. At nakaramdam ako ng ibayong saya habang pinagmamasdang ko ang aking mga kamay na puno ng dugo. At nararamdaman ko rin ang pagtulo noon mula sa aking bibig. Kinaumagahan nang ako ay magising, napahawak agad ako sa aking ulo pagkat parang ang bigat at hindi maganda ang aking pakiramdam. Ano na naman ang nagawa ko nang nagdaang gabi? Tanong ko sa sarili, sabay na paisip. Hindi, tama lang ang ginawa ko. Wala akong dapat na pagsisihan, sabi ko sa sarili habang sapu-sapu ko pa rin ang aking ulo. Tama lang na mangyari sa kanya yon, lalo na at hindi umiiral ng wasto ang hustisya dito sa atin, na lagi na lang palakasan at mayroong kinikilingan. Bagay lang na mangyari sa kanila yon, tulad nung hayop na nagtitinda dito sa may amin na matapos magmakaawa na pautangin ay bigla naman akong tinakasan. Mabuti sana kung madali lang kitain ng pera, at mabuti din sana kung maliit lang iyon na halaga. Nakakagigil, napakasinungaling at manloloko. Pareho lang sila ng kanyang asawa. Kaya ayon, gamit ang aking kakayahan ng aking matunton ay hindi ko rin pinatawad. Sa kalagitnaan ng gabi, habang mahimbing siyang natutulog,
ay isang kagat sa leeg ang tumapo sa kanya na hindi ko talaga binitiwan hanggat may natitira pang buhay. Hanggat may nasisip-sip pa akong dugo mula sa kanyang leeg ay hindi ko talaga tinigilan. Nagkikisay siya sa kanyang higaan habang ginagawa ko iyon at dilat ang kanyang mga mata ng aking iwan. Yan ang napabagay sa kanila. Pero bakit nga ba ako nasadlak sa ganito? Ano ba ang nagtulak sa akin na gawin ang mga karumal-dumal na bagay na ito? Kailan ba nagsimula ang lahat? Natatandaan ko na. Nagsimula ang lahat nang maisipan kong patayuan na ng bahay yung nabili kong maliit na lote. Dahil nagsisiksika na kami sa bahay ng nanay ko. Dalawa kaming magkapatid at pareho na kami may pamilya. Kaya gamit ang naipon kong pera ay nagpasya na akong magpagawa ng sarili naming bahay. Ang buong akala ko ay madali lang at magiging maayos ang lahat. Hindi ko alam na ito pala ang magpapabago ng aking buhay. Ang tahimik naming buhay ng aking pamilya ay bigla palang pipihit sa ibang direksyon dahil na rin sa kasamaan ng tao. Tama nga ang sinasabi sa banal na aklat na ang mga tao sa huling panahon ay mas lalo pang magiging masama, magiging palalo at makasarili. Lalong-lalo na yung mga nanunungkulan sa gobyerno, mga walang pakialam at pakundangan, na sana silang inaasahan mong tutulong sa iyo dahil sila ay mga tagapaglingkod. Pero hindi ganon ang siyang nangyayari. Akala mo ay mga kung sino, lalo na kapag naroon sa kanilang mga opisina. Akala mo ba'y mga hari? Hindi sila mga tagapaglingkod. Hindi pagsiserbisyo sa publiko ang nasa puso at isip nila, na ikaw pa nga ang mahihiya minsan kapag kakausapin mo sila, na ang dapat sana ay tayo ang inaasikaso pagkat tayo ang siya nagpapasweldo sa kanila. Pero hindi iyan ang realidad. Paano nga ba nag-ugat ang lahat ng ito? Tama. Naaalala ko na. Nagsimula ito nang magpunta na ako sa munisipyo upang magtanong at alamin kung ano ang mga kailangang dokumento para sa pagpapatayo ng bahay. At nang maihanda ko na, ay hinanapan pa ako ng kung ano-ano na halatang mayroon silang ibang gusto. At hindi pa dyan nagtapos ang lahat. Dahil lang papasukin ako sa opisina ng pinakamataas sa kanilang departamento upang ako ay kausapin, ay nilait-lait ako at binantaan pang kakasuhan dahil sa pagsasabi ko ng aking mga naobserbahan at nakikita. Dahil totoo naman, bakit nila ako hahanapan ng kung ano-ano, gayong nakikita ko sa iba na hindi naman ganon, na hindi nila
ipinapatupad ng patas yung sinasabi nilang batas. Pag hindi ka kakilala, gagamitan ka ng batas. Pero kapag kaibigan nila, kamag-anak o di kaya'y kakilala, walang batas-batas. At kanila itong binabaliwala. At iyon ang ikinagalit niya sa akin. Ganyan ang mga nagtatrabaho sa gobyerno. Pag nasilip mo sila sa kanilang mga kabulastugan, ay umuusok agad ang mga puwet. Pagkat tingin nila sa atin, karaniwang mamamayan lang na mas mababa kesa sa kanila. Ang kanilang nakakalimutan ay yung sinusweldo nila ay galing sa pawis at ating mga pinagpaguran. At dahil nga sa naging alita namin, mas lalo pa nila akong ginipit. Hinanapan nila ako ng hinanapan ng butas para hindi mailabas ang aking building permit. Kinalawang na ang mga bakal na binili ko. Unti-unting inanod ng ulan yung mga buhangin at graba ko hanggang sa tuluyan na iyong maubos. Tumigas na rin ang mahigit 20 paglang simento at hindi na mapapakinabangan pa. Kaya sabihin mo, serbisyo ba yan o perwisyo? Idagdag pa yung panghaharas ng kanyang mga tauhan na pilit akong pinapipirma sa notice dahil nagpapatrabaho umano ng walang kaukulang dokumento. Na ang gusto yata nilang mangyari ay patawan pa ako ng penalty kahit nakikita naman nilang walang gumagawa. Ngayon sabihin mo, mali ba na ako na lang mismo ang gumalaw at gawin ang mga bagay-bagay sa paraang nalalaman ko? Pagkat inilapit ko na sa kung sino-sino ang problema kong ito, pero walang pag-asa. Basta wala kang kakilala na karaniwang tao lang at walang impluensya, ay siguradong wala kang mapapala. Yan ang katotohanan. Aping-api ako. Ang nais ko lang ay mapatayuan ng maayos na tahanan ang pamilya ko. Pero anong ginawa nila? At nagsisimula pa lang ako. Hayaan niyong isalaysay ko sa inyo ang mga ginawa ko para makamit ko ang katarungan. At dahil sa mga pangyayaring iyan, ay napagpasyahan kong pagsama-samain na lahat ng mga nanggago at nanloko sa akin. Kung kaya, pati yung nagtitinda dito sa amin dati na nangutang sa akin at tinakasan ako, ay dinamay ko na rin. Magsama-sama na kami sa impyerno. Nakakatawa nga dahil sa totoo lang, ang pangalan ko po ay Anghel. Pero yung mga nagawa ko ay hindi makalangit, kundi gawain ng isang demonyo. At dahil yan sa kasamaan ng mga tao. Kaya kung tatanungin nyo kung ano talaga ako, kung aswang ba ako o tao, ako ay isang aswang. At kailanman ay ayoko nang matawag na tao. Dahil mas hayop pa ang mga taong nakilala ko na tumarantado sa akin kaysa sa mga aswang na katulad ko. At
paano ako naging aswang? Sa tulong din ng isang aswang na nagmalasakit. Nakita niya ako isang araw at naramdaman niya kaagad yung bigat ng problema na dinadala ko. Nilapitan niya ako at nakipag-usap siya sa akin. Nung una ay medyo atubili pa akong makipag-usap sa kanya at magkwento ang tungkol sa aking mga problema. Pero gumawa siya ng paraan para maging palagay at panatag ako sa kanya. Kung kaya nung huli ay inilabas ko na rin sa kanya lahat ng nararamdaman ko. At hindi siya nagdalawang isip na tulungan ako. Pero kailangan ko raw mamili. Pagkat ayon sa kanya, wala na iyong balikan pa. Wala nang ibang paraan para makabalikwas pa ako. Kapag nagdesisyon akong tahakin ang landas na iyon ng kasamaan. Kaya sabihin nyo nang masama ako. Tama, isa akong anghel na masama. Pero hayaan nyong ipagpatuloy ko yung kwento ng aking kasaysayan. Medyo hindi nga naging maganda yung naging pakiramdam ko matapos kong pagbayarin yung unang gumawa ng aking plano. Siningil ako ng mura pero daig pang pamunas lang sa puwet yung ginawa niya. Sa halagang 8,000 ay ginawa niya ako ng plano ng bahay. Nung una nga, ang sabi niya ay 6,000 lang. Pero dahil sa sanay manloko, kung kaya ganun ang nangyari, pinaasa-asa ako. At dahil sa kagustuhan kong magawa na yung plano, ay napilitan akong taasan ng 2,000. Kung kaya naging 8,000. Dahil parang binablackmail na niya ako. At nang dalhin na sa akin yung plano, ay para lang itong pambalot ng tinapa. Ginawa naman sa A3 na papel pero napakaraming kulang. At hindi pa siya tumupad sa usapan. Sa halip na 2 palapag pagkatapos ay bubong, ang ginawa niya ay islap. Kung kaya, hinanapan ako sa munisipyo ng boring test at structural analysis na madali ko namang nahulaan kung bakit ganun ang ginawa niya. Para nga naman ang sa ganun ay lalapit ako muli sa kanya at sisingilin nila ako ng panibago para sa karagdagang mga dokumento na hinihingi doon sa akin sa munisipyo. Sa makatuwid, gusto lang talaga nila akong pagkakitaan. At dahil doon, kung kaya, nagkaletse-letse ang lahat. Dahil sa kakadepensa ko sa planong ginawa niya, kaya napag-initan ako ng engineering department dito sa bayan namin. Kaya ayon, kasama siya sa aking listahan. At parang isang magandang awitin ang narinig ko nang sumigaw at magsimula ng umiyak ang kanyang asawa. At isang napakagandang tanawin para sa akin. Habang nakikita ko yung matinding sindak sa mukha niya nang kanya akong makita habang sinasakmal ko ang walang kwenta at manloloko niyang asawa. Marahil ay hindi siya nagwapuan sa akin. Kung kaya, takot na takot siya. Medyo hindi kasi talaga presentable ang itsura ko sa tuwing magpapalit na ako ng anyo. Nanlilisik
ang aking mga mata habang nanginginig yung aking mga kamay. At hindi karaniwang mga mata ang taglay ko sa mapagkakataong iyon, na kapag nakita mo ay matatakot kang talaga, dahil para itong puno ng dugo sa pagkapula at yung kulay itim ay lumiliit na halos mas malaki lang ng kaunti sa tuldok. Ito na ang pagpapatuloy ng aking kwento tungkol sa aking masalimuot na naging karanasan sa kamay ng mga masasamang tao na walang ibang inisip kundi ang kanilang mga sarili, mga taong mapang-api at mga nalasing sa kanilang posisyon. Mga taong ang pakiramdam pa rin sa kanilang mga sarili ay matitino at malilinis sa kabila ng kanilang pagiging mapang-abuso at kurap. Mga taong may kakayahang baluktutin ang tuwid at gawing maputi ang isang bagay na napakaitim. Mga taong masahol pa sa mga baboy na masayang nagtatampisaw sa pusali. Oo, ito yung mga taong hindi mo maituturing na tao, at sila ang puntirya ko. Mabuti na nga lang rin at hindi lamang ang pagiging aswang ang ibinahagi sa akin ng matandang lalaki na siya nang itinuturing kong matalik na kaibigan. Tinuruan rin niya ako kung papaano pahirapan ang isang tao sa pamamagitan ng ilang orasyon at ritual, kung kaya maaari kong gawin sa kanila lahat ng naisin at maibigan ko. Lahat ng bagay na maaaring makapagpasaya at makapagpalubag sa loob ko ay maaari kong gawin. Kaya naman, gamit ang karunungang itim na ito, ay sunod kong pinuntirya yung mga taong nangahara sa akin, na inaraw-araw talaga nila ako at pilit na pinapipirma sa isang papel na iyon na may nakalagay na Notice of Illegal Construction, kahit pa nakikita naman nilang walang gumagawa. Inuna ko yung pinaka matanda sa kanila dahil nuknukan ng yabang katulad ng amo niya, na kung makipag-usap akala mo ang kaharap ay isang musmus na bata lang, na ang hindi nila alam ay baka di hamak na mas mataas pa ang pinag-aralan kaysa sa kanilang mga narating, na nagsunog talaga ng kilay at nagpabalik-balik sa paaralan ng 4 na taon para maging profesional, habang karamihan sa mga taong ito ay napasok lang dahil sa impluwensya ng kanilang mga kakilalang tao. Una kong pinaglaruan ang kanyang tiyan, na nagsimula sa karaniwang pananakit lang. Ayon sa kanilang pagkakaalam. Pero simula pa lang yon ng kanyang paghihirap, na kahit hindi ko personal na nakikita, ay naiisip ko na ang masagwa niya mukha habang nahihirapan. Bagay na bagay sa kanya yon, dahil sa siya ay mataba. Siguradong napapangiwi na siya dahil sa matinding sakit at pinagpapawisan ng butil-butil habang tinatrabaho ko ang kanyang sikmura.
Napapatiimbagang pa ako sa sobrang panggigigil habang nilalapirot ko ang kanyang bituka at iba pang laman loob. Sa ginagawa kong iyon ay pihadong nahihirapan na siyang huminga, kung kaya pansamantala kong tinigilan na muna. Hindi pa ako tapos sa ginagawa kong pagpapahirap sa kanya at ayokong magtapos kaagad iyon ng ganun-ganun lang. Hindi ako makontento sa sakit na nararamdaman niya. Napatingala ako at napaisip sandali sa kung ano pa kaya ang maaari kong gawin para mas lalo siyang magdusa. Tama. Sa edad niyang iyon ay sigurado akong paghihinalaang sakit sa diabetes ang sani kapag binulok ko ang kanyang mga paa. Napangiti ako at maya-maya pa ay napapayuko na ako sa kakatawa dahil sa sobrang saya. Pinahid ko ang luhang dumadaloy sa aking pisngi dahil sa sobrang kaligayahan. Naglabas ako ng isa sa paborito kong alaga at umusal. Hindi pa man ay magkabilang tenga na ang aking ngiti. Anong sabi mo? Galit lang ako kaya ko nagagawa ang mga bagay na iyon. Nagpapatawa ka ba? Hindi lang basta galit ang nararamdaman ko nung mga oras na iyon, kundi puot. Tama ang narinig mo. Puot nga ang nararamdaman ko. Kaya nga wala man akong gawin, ay maituturing na akong mamamatay tao. Pagkat ang sino mang napupuot sa kanyang kapwa ay isang mamamatay tao. Kaya nga wawakasan ko na lang rin ang buhay nila dahil pareho lang naman. At isa pa, yun naman talaga ang nababagay sa kanila. Pero hindi ako masaya na hindi siya makita ng personal na naghihirap. Kung kaya, paminsan-minsan kapag sinisipag ako ay dinadalaw ko rin siya na may halong pananakot. Ngunit hindi ko masyadong ginagalingan dahil ayokong mamatay siya kaagad dahil sa sakit sa puso. Gusto ko pa siyang paglaruan at pahirapan. Sa kalagitnaan ng gabi ay maingat at pasimple akong pumapasok ng bahay nila. Tamang-tama naman ang lokasyon ng kanilang bahay para sa ginagawa ko. Dahil mag-isa lang iyon at malayo ang kanilang mga kapitbahay. Kaya wala akong kahirap-hirap na nakakapasok at natatabihan ko pa nga siya sa kanyang higaan. Pero ang totoo, sa tuwing makikita ko ang pagmumuka ng damuho na iyon, ay parang gusto ko na siyang sakalin. Ngunit ni minsan ay hindi ko naisip na sakmalin ito sa leeg o kainin. Maingat ako dahil sa sama ng tao na ito ay naisip kong baka malason pa ako dahil sa sobrang dumi ng kanyang buti at dugo. Hindi, nagbibiro lang ako nang sabihin kong baka malason ako dahil alam kong masarap iyon. Pero hindi ako nagbibiro nang sabihin kong masama ang kanyang buti. Habang nasa tabi niya ako at akin siyang pinagmamasdan,
ay sinasariwa ko yung mga tagpo sa tuwing pinupunta nila ako. Maging yung kanyang mga sinasabi ay akin ring binabalikan. Ang sarap ulit-ulitin. At napapangiti ako. Sabay uusal upang makapasok ako sa kanyang diwa. At bigla itong magigising na sumisigaw. Dahil sa sobrang takot. Panaginip lang pala, sabi pa nung tanga. Ang hindi niya alam, ilang bulate na lang ang naghihintay na pirmahan yung kamatayan niya. Wala siyang kamalay-malay kung anong masaklap na kapalaran ang naghihintay sa kanya. Dahil na rin sa masamang pag-uugaling taglay niya. Noon, hindi ako naniniwala na ang tao ay likas na masama. Pero nang makatagpo ko ang mga taong ito, ay parang gusto ko nang maniwala. Pasensya na kayo. Pero ang lahat ng sinasabi ko ay base sa naging karanasan ko. Sana nga ay mali ako. Marahil nga ay mayroon pa ring mga taong sadyang mabubuti. Pero baka mabibilang na lang sa daliri. At tulad nga ng inaasahan, inisip nilang may sakit ang kanilang padre di pamilya at kanila itong dinala sa doktor. Na ang naging resulta ng eksaminasyon ay yung iniisip ko. May diabetes umano ito. Kaya tuloy ang saya at ligaya. Matapos kong pamagain ang kanyang kanang binti, ay nagsimula na itong magkaroon ng mga sugat sa tulong na rin ng aking alaga. At naisip kong pamagain na rin yung isa pa niyang binti para hindi na ito tuluyan pang makapaglakad. Iyon ang plano. Gagawin ko muna siyang inutil ng ilang buwan para maramdaman niyang wala talaga siyang silbi, hindi lamang sa lipunan kundi maging sa kanyang mag-anak. At pagkatapos ay saka ko wawakasan ang miserable niyang buhay. Napakaganda ng naisip ko. Sa sobrang ganda ay napuri ko pa nga ang aking sarili. At kahit sabihin pang napapaliw na yata ako dahil sa tumatawa ko mag-isa sa loob ng madilim kong kwarto, ay wala akong pakialam. Ano sabi mo? Bakit nag-iisa na lang ako? Pinauwi ko na sa probinsya ang mag-anak ko. Naroon sila sa probinsya ng asawa ko. Ayaw ko silang madamay sa pinasok ko. At ayaw kong makita nilang ganito ako. Wala silang alam sa tunay na kalagayan ko. Hindi nila alam na isa na akong aswang. At nais kong ihiwalay ang sarili ko sa kanila pagkat sila ay tao. Siguro yan ay malinaw na sa inyo pagkat nabanggit ko na yan sa unahan ng kwento kong ito, na kahit kailan ayoko nang matatawag pa na tao pagkat ako ay isang aswang. At alam nyo ba kung anong sunod na nangyari? Hindi na nagagawa pang makatulog sa gabi nung isang kontrabida. Siyempre, sila ang kontrabida. Kahit masama ako ang bida dito. Dahil kasaysayan ko ito. At ako mismo ang nagkukwento. At alam nyo ba kung bakit hindi siya makatulog? Dahil sa sobrang kirot na kanyang nararamdaman. Dahil sa mga sugat
na nasa kanyang mga binti. At kahit nga talampakan niya, ay nagkaroon na rin. Dahil napakasipag ng aking alaga. At hindi ako tumigil na sindakin siya paminsan-minsan. At hindi lang siya, pati ang kanyang pamilya. Pagkat nakakakita sila ng mga uod at insekto na lumalabas mula sa kanyang mga sugat. Isa na namang napakagandang tanawin. Lalong-lalo na kapag nanlalaki yung kanilang mga mata dahil sa sobrang pagkagulat at takot. Hanggang pati mismo mga mahal niya sa buhay ay hindi na siya mahal. Anong ibig kong sabihin? Napagod na at nagsawa ang mga ito sa pag-aasikaso sa kanya. Kung kaya, pinagsasalitaan na siya ng mga ito ng mga masasakit na pananalita at kanilang ibinabalik yung mga pagkukulang nito sa kanila. Sinusumbatan nila siya at ipinapamuka yung mga nagawa rin niyang mali sa kanila nung maayos pa at mabuti ang kanyang kalagayan. At minsan, nang dalawin ko siya sa unang pagkakataon, ay nakita kong lumuha ang kapwa ko demonyo. Nung puntong iyon, ay bigla akong natigilan. Hindi ko alam kung matutuwa ba ako o malulungkot para sa kanya. Pero syempre, natuwa ako. Kayo talaga. Hindi na mabiro. Kahit ganito ako, ay marunong din akong magpatawa. Sa totoo lang, nung hindi pa nasasagad ang pasensya ko, nung hindi pa nangyayari ang mga bagay na ito, ay isa akong masayahing tao. Pero tama na yan. Balik tayo sa aking kwento. Nung huli, ay napilitan na silang ipaputol na lang ang dalawa niyang binti. Dahil nga sa sipag ng mga alaga ko, ay patuloy na kumalat at lumala yung mga sugat niya. Hindi nila mapigilan yung paglaganap noon. Na kung hindi nila iyon pinaputol, malamang ay balutin na ang buo niyang katawan ng mga sugat. May mga pagkakataong kasing maligalig din ang mga alaga ko at kung saan-saan sumusuot. Pero may masama akong balita sa inyo. Bagay na akin rin itong ikinagulat nang minsang bisitahin ko siya. Naabutan ko itong patay na sa kanyang silid. Di na niya rin siguro kinaya pa yung kasamaan ng kanyang mag-anak kung kaya nagpakamatay. Napakibit balikat na lang ako. Naisip kong mana-mana lang yan. Pero sayang talaga dahil gusto ko pa sana siyang paglaruan. Pagkat ang gandang pagmasdan ng kanyang mukha sa tuwing namimilipit siya sa sakit, na naitatanong ko pa nga minsan sa aking sarili kung saan na kaya napunta yung tapang niya. Alam mo yon, hinahanap-hanap ko yung angas at bangis niya sa tuwing kinakausap niya ako noon. At siya nga pala, alam niyo ba, nung nabubuhay pa siya at kasalukuyang kong pinapahirapan, ay isinabay ko na rin yung iba niyang mga kasama. Siyempre, alangan naman, ano sila, sinaswerte. Hindi ko nga rin pinalampas
yung kanyang mga kasama. Tulad niya, ay binigyan ko rin sila ng malubhang sakit na nagsimula sa mga inaakala nilang karaniwang karamdaman lamang. Yung isa sa kanila ay medyo pinersonal ko. Ako mismo ang tumrabaho. Hindi ako gumamit ng orasyon o alaga. Ito yung nagsabi sa akin na makulit daw ako at sinabihan akong sila ang masusunod at hindi ako. Samantalang nagpapaliwanag lang naman ako ng mga oras na yon at nakikiusap pa nga na kapag naaalala ko yung kanyang muka habang pinagsasalita niya ako noon, ay talagang umiinit na kagad ang aking tenga. Kaya isang gabi, nang pauwi na ito sa kanila mula sa pakikipag-inuman, ay sinamantala ko ang pagkakataon at akin siyang tinambangan. At para lumabas na isa lang iyong karaniwang krimen, ay ginamitan ko ito ng patalim. Pero hindi ko makakalimutan yung sindak sa kanyang mukha nang kanya kong makita. Sa sobrang gulat at takot niya, ay hindi siya kaagad nakakilos. Napanandalian pa siyang natulala at para bang hindi makapaniwala. At bago pa niya maisipang tumakbo, ay huli na ang lahat, pagkat nakalapit na ako sa kanya. At agad siyang natumba dahil sa lakas ng ginawa kong pag-unday sa kanya. Agad kong naramdaman yung pagbaon ng hawak kong kutsilyo sa kanyang likod. At pinasundan ko pa iyon ng pinasundan. Sa mahinang tinig ay narinig kong nagmakaawa siya. Isa na namang magandang awitin para sa aking pandinig. Maya-maya pa ay muli ko siyang narinig at nagtanong kung sino raw ako. Medyo natawa naman ako dahil parang tagpo lang sa isang pelikula na mamamatay na lang ay nagawa pa akong interviewin. Pero sa halip na sumagot ako sa kanyang tanong, ay itinihaya ko siya. At kitang-kita ko ang matinding sindak sa kanyang mukha. Ang sarap-sarap noon sa pakiramdam. Lalo na nang lumuhod ako sa tabi niya. Ang pangit niyang umiyak, sa totoo lang. At habang pinipilit niyang magsalita, ay naghahalo na ang laway at dugo sa kanyang bibig. Hindi ko na masyadong matandaan yung mga pinagsasabi niya dahil hindi ko naman iyon inuunawa. Parang ako lang rin nung nagpapaliwanag at nakikiusap sa kanila noon. Hindi nila iniintindi yung mga sinasabi ko at ipinipilit lang yung kanilang gusto. Para bang gusto nilang palabasin na yung salita nila ay yun ang batas. At tila ba inalisan na nila ako ng karapatang makapagpaliwanag at ihayag ang panig ko. Kaya isang tarak pa sa kanyang sikmura, sabay sabing amanos na tayo. Napangiwi siya sa sakit at habol-habol na ang kanyang hininga. Isa pang tarak sa itaas na bahagi naman ng kanyang kanang dibdib. Kasabay ng pagsasabi kong, "Di ba matapang ka?" At nangiti ako sa kanyang naging reaksyon habang nagpipilit na itinataas ang kanyang dalawang kamay na gusto niya yata akong awatin. Kaso ang problema, habang inaawat ako
ay mas lalo pa naman akong ginaganahan. Kaya iyon ang malaking pagkakamali niya. Kaya isa pang tarak sa kaliwang dibdib naman. Pero sa pagkakataong iyon ay hindi sa itaas na bahagi, kundi dun mismo sa kung saan sa palagay ko ay mahagip ang kanyang puso. Nauuhaw na kasi ako at hindi ko na mapigilan pa. At mabilis kong inino yung dugong lumalabas mula ron. Hinugot ko yung patalim at lalong bumulwak pa ang dugo. Itinusok ko iyon sa kanan niyang mata. Naiinis kasi ako dahil kanya akong pinandidilatan. Bakit ba kasi kadalasan kapag masamang tao ay dilat ang mga mata kapag namatay? Naalala ko rin kasi yun ang utang sa akin. Nang iwan ko ito ay ganun din. Nang mapawi na ang aking uhaw ay umalis na ako. Wala nang dahilan pa para magtagal pa ako doon. Di ko na pinakialaman yung kanyang katawan dahil nauuhaw lang naman ako at hindi nagugutom. Ang iba nilang mga kasama ay namatay sa sakit. Sakit na ako ang nagbigay. Kung ano-anong bagay ang inilagay ko sa kanila, kahit anong makita at maibigan ko. Sa probinsya namin ay wala pa naman akong alam na manggagamot kaya malas nila. Pero hindi rin pala madali ang pagkakaroon ng ganitong mga kakayahan. Pagkat makailang ulit kong naranasan na sumasakit ang ulo ko ng napakatindi at sinusundan iyon ng pagdurugo ng aking ilong. Ngunit tiniis ko iyon. Mas mahalaga kasi para sa akin na mapagbayad sila at maturuan ng leksyon. At nang puntiryahin ko na yung pinakapakay ko ay talaga namang pinagandang ko yon, si Engineer. Siyempre, siya ang pinakatampok ng paghiganti kong ito. Siyempre, siya ang pinakatampok ng paghihiganti ko. Kailangan ay maging espesyal ang lahat. Kaya pinagplanuhan ko talagang mabuti. Gusto kong makaramdam siya ng matinding takot, na sa sobrang takot ay mapapaisip at mapapasumpa siya na kahit kailan ay hindi na siya mang-aapi at puro kabutihan na lang ang gagawin niya. Pero syempre, huli na ang lahat dahil nakapagpasya na ako. Gusto ko lang na mapagtanto niya ang ukol sa mga bagay na iyon at maunawaan niya ang kanyang naging pagkakamali. Sinimulan ko ang lahat sa mga pagpaparamdam. Tulad ng ginawa ng kanyang mga tauhan, ay hindi ko rin siya tinantanan. Kung sila noon ay inaraw-araw ako, siya naman ay ginabi-gabi ko. May mga pagkakataon pa ngang pinapalakad ko siya ng tulog at naaaliw talaga ako. Habang siya naman ay matinding takot ang nararamdaman, na nagigising na lang siya na nasa labas na ng kanilang bahay. At syempre, takang-taka siya na magmamadaling pumasok agad ng kanilang bahay. Makailang ulit kong ginawa iyon sa kanya. Minsan naman, naabutan kong nagtatalik silang mag-asawa. Kung kaya, pinakialaman ko pati ang ari nilang dalawa. At ang magpadoktor ay wala namang nakitang diferensya
pagkat mahusay magtago ang aking mga alaga. Sa tulong na rin siyempre ng orasyong itinuro sa akin. Pero ng mga sumunod na gabi ay madalas ko silang nakikita nagtatalo. At base sa narinig ko, nagkaroon ng sakit yung babae dahil umano sa pambababae ni engineer. Sumasawsaw pala ito sa iba, naisip ko. Na silang dalawa na mismo ang nagsisisihan. Gayong ako ang may gawa noon. Bigla akong nangiti. Tama. Magandang balita iyon. Kaya makaraan ang ilang panggabi na pananakot at panggugulo sa bahay nila ay nagpasya na akong isagawa yung naisip kong plano. Maingat akong pumasok sa kanilang bahay at akin siyang inorasyonan. Sa pagkakataong iyon ay itinuloy-tuloy ko hanggang sa makarating siya sa kubong tinitirang ko. Wala akong mapagsidlan ng sobrang saya. Habang iginagapos ko siya, ay mabilis na nagbalik sa aking alaala yung una naming pagharap. Napailing ako at naisip na hindi sana humantong sa ganon kung ginawa lang nito ng tama yung kanyang tungkulin at hindi nilait-lait ang pagkatao ko, na ang dapat sana ay sila ang tutulong sa amin na kanilang mga nasasakupan at hindi yung sila pa ang siya magpapahirap. Kaya ngayon, ikaw naman ang pahirapan ko, naisip ko noong mga oras na iyon. Nilagyan ko rin ng busal ang bibig nito pagkat ayoko nang marinig ang kanyang mga sasabihin. At sa totoo lang, nakakairita ang boses nito. At nang magising na nga siya, ay panay ang kanyang pagpupumiglas. Na agad kong nabakas sa kanyang muka ang matinding pagtataka kung bakit siya naroon at nakagapos. Nasiguradong ang buong akala niya noong una ay panaginip lamang ang lahat. Kaya lumapit ako at sinabi ko sa kanya yung masamang balita. Sinabi kong hindi siya nananaginip. Hindi iyon tulad nung mga nakaraan, sabi ko pa sa kanya. At ang inaasahan ko ay magagalit siya, pero nabigo ako. Bakit ganon? Biglang nawala lahat ng mga tapang nila. Bakit hindi iyon tulad sa pelikula na kapag nagkaharap na ang magkalaban ay matapang pa rin kahit alam niyang mapapahamak na siya sa kamay ng kanyang katunggali? Iba talaga pagdating sa totoong buhay. Wala kasing direktor na magsasabi sa iyo kung ano ang dapat mong gawin at sabihin. At agad niya akong nakilala dahil nasa normal akong kalagayan at nakita niya rin ang hawak kong itak. Kaya siguro ang bait niya na marahil ang mga sandaling iyon ay alam na niya ang dahilan kung bakit siya naroon. Na kahit hindi ko naiintindihan yung kanyang mga sinasabi dahil sa busal niya sa bibig ay napaka malumanay nito. Kaya napayuko ako at napabuntong hininga. Sinabi ko sa kanya na masyado mo naman kasing minaliit ang aking kakayahan, sabay taga sa isa niyang binti. Napahiyaw siya sa sobrang sakit dahil doon. Lumapit ako sa bandang uluhan niya at tinanggal ko ang busal sa kanyang bibig. Dahil napag-isip-isip kong
mas maganda siguro na makarinig ng isang magandang awitin. Bigla akong natawa pero hindi ko iyon ipinakita sa kanya. Pinigilan ko ang aking sarili. Paano ba namang hindi ako matatawa? Habang nagmamakaawa siya sa akin, may kasamang mura. Sa loob-loob ko tuloy, paimbabaw lang pala yung ginagawa niyang pagmamakaawa. Para bang baka sakaling makalusot lang. Kung sa bagay, hindi naman maaaring maging mabait kaagad ng totohanan ang isang taong masama sa isang iglap lang, di ba? Minumura mo ako, pasigaw kong tanong sa kanya. Sabay taga naman sa kabilang binti. Napasigaw siya ng ubod lakas at nakalata na rin yata na talagang tutuluyan ko siya kahit ano pang gawin niyang pagmamakaawa. Kung kaya, inilabas na niya ang tunay niyang kulay at hindi na nagpanggap pa. Sa wakas, lumabas na rin yung taong hinahanap ko. Wala nang pagbabalat kayo. Ikaw na nga yan, sabi ko sa kanya. Sinabi naman niya sa akin na magbabayad daw ako dahil siguradong hanapin siya ng kanyang mga kanak. Bigla akong natawa. Paano ka pa nga hanapin kung sumama ka na sa kabit mo? Biglang nanlaki ang kanyang mga mata. Babaero ka kaya siguradong iyan ang iisipin nila, lalo na ng asawa mo. Sabay hiwa naman sa hita niya. Tinanong ko siya kung gusto niya bang makita yung tunay kong anyo, yung totoong ako. At kahit medyo nahihirapan na siya, ay sinigawan niya ako at sinabing gawin ko raw kung anong gusto ko. Tumango naman ako at sinabing masusunod. Pero hindi na ako nagpalit pa ng anyo dahil mas hayop ako kapag nasaan yung tao na nagsimula ang aking puot sa kanila nung ako ay hindi pa aswang. At ginamit ko lang ang pagiging aswang ko para masiyahan yung pagkatao ko. Dahil ito naman talaga ang naging masama dahil na rin sa kagagawa nila. Hindi ko na masyadong idedetalye pa yung mga ginawa ko sa kanya, pero maniwala kayo na kontento talaga ako. At napakasaya pala talagang makamtan ang hustisya para sa mga taong nakaranas ng matinding pangapi katulad ko. Halos abutan din ng isang buwan bago ko tuluyang naupos ang kanyang katawan. Kaya sa mga makakarinig ng kwento kong ito, ingat kayo sa pangapi ng kapwa nyo. Baka ako na pala ang inyong kaharap, o di kaya naman ay kauri ko. At dito po nagtatapos ang itinampok nating kwento para sa gabing ito. Nawa ay inyong nagustuhan at patuloy nyo pa sanang subaybayan ang mga susunod pa nating kwento dito lamang sa Mga Totoong Kwento ng Kababalaghan. Maraming salamat po at hanggang sa muli.